lang i-share sa inyo ito. Siguro naman maraming nakakalam sa inyo kung yung mga kung ito saan galing yung box ko. Yung Weber's Shop. Yeah. From the mga BTS. BTS fanatic. Ayan. Hello, Saya! So, it's been a while since yung last vlog ko. Sorry, medyo busy lang ako. And by the way, Merry Christmas and Happy New Year sa lahat! Sa amin, siguro hindi ko na binlog yung ginawa ko yung Christmas sa kanon. May work ako nun. Saka hindi naman kasi uso sa kanila dito yung New Year. Mas sineselebrate nila yung Chinese New Year. Saka, excuse sa aking damit kasi malamig kasi dito. So, yun. So, makikita niyo sa likod ko. Siyempre, alam niyo naman, pag may ganitong box, so alam niyo na is from BTS. BTS, fanatic dyan sa mga bias dyan. Ayan. So, mag-unbox ako. Ayan. So, ito yung gagamitin ko sa pagpapadala sa Pinas. Itong mga to, order ito ng pinsan ko. Itong hawak ko, hindi talaga siya sa akin, okay? So, pinsan ko siya. So, sobrang addict niya sa BTS. So, sabi ko sa kanya, okay lang ba na i-unbox ko yung BTS niya? Mauna na ako sa kanya. So, hindi naman ako fan. Hindi naman ako against sa BTS. Pero nagagwapuhan ako sa kanila, lalo na kay Jin. Okay? So, ayun nga, i-unbox ko siya. Okay? So, tapos ilalagay ko siya dito sa box. Ito, ma-order ito ng pinsan ko. Tapos, sa address ko lang niya isinisend para nga, malas tayo sa shipping fee. Malas siya sa shipping fee. Sabi ko, okay lang naman sa akin kasi wala naman din naman, dadali lang naman sa akin. So, ang mangyayari, i-unbox ko siya. I-unbox ko siya, tapos ilalagay ko siya dito sa regular box from Forex. Yan yung mabilis kasi yan. Tapos, yun. So, help me to unbox this and alam ko, matutuwa kayo sa mga malalaman nyo. So, honestly, pangalawang batch na to. Yung una, sayang, hindi ko siya na-unbox kasi hindi ko napakita, na videoan. Meron pa dong, parang tawag dito? Yung light na different, tatlong atang kulay yon. So, hindi ko alam kung ano yung tawag din sa light nila. Okay, meron siya doon na order. Okay. So, yun nga. Sino ba? Yan. Hindi ko alala kung sino siya. Char. Let's go! Unbox natin isa-isa. So, first, ito. Na-unbox ko na siya. Okay, nakita ko na siya. Kasi, pillow. Okay. Mga pag wala kayong jowa. Ayan. So, ayan. Ano ko siya. Then, wait lang, medyo mainit. Okay? So, unahin ko muna yung laman itong paper bag. Kasi nabuksan ko na siya. Kasi pinabuksan na to ng pinsan ko. So, ayun. DIY pouch set. Ayan. Ayan. Sana may... Ayan! Si Papa Jean. Ayan. Hindi ko siya pwede buksan kasi hindi naman siya sa akin. In-unbox ko lang siya. Ayan. Si Papa Jean. Ayan. So, next. Tingnan natin siya ilagay. So, ito. Map of the Soul. Ayan. Hindi ko alam. Card ticket. Card ticket siya. Ayan. Card ticket. Okay. T-shirt. Card ticket siya. Nilapit ko siya para makita niyo. So, okay. Hindi ko alam kung ano yung mga to. Ticket? Map of Soul? Ayun, ticket ata. Baka sa concert to, hindi ko alam. Yan, dalawa kasi dalawa sila nung kaibigan niya. Card ticket and lenticular ticket. Yan. Grabe, no? Ginagastusan nila to. Pinsan ko. So, next is Line Friends. Ayan. BT1. 21. BT21. Ayan. Si Cookie. Honestly, meron din akong BT21 na nagamit sa content ko. Next is Toy Slipper din. Ayan.
Si RJ. RJ, pangalan ko pa. Rhea Joy. Ayan. Si RJ. Ayan. Dalawa kasi ng friend niya yung umu-order dito. So, sa akin dito na pa din ito. Next. So, next, ito. Ayan. So, hindi ko alam kung ano to. Baka album to. Siguro puro BT21. Hindi ko siya pwedeng tanggalin, okay? Kasi hindi naman siya sa akin. Ayan, BTS. So, mga nakakaalam, comment nyo kung ano to. Comment below. Next, this. Ay, ito siya. BE. Beverly Shop. Ayan. So, mukha siyang para siyang notebook. Ewan ko kung ano yung laman nun. Comment nyo na lang kung alam nyo yung laman. Ayan. So, ayun lang. Next is, gagamit ako ng mini kutsilyo. Oy, please be careful ha. Ilayo nyo to. Okay? Kasi para mabuksan ko. Dahan-dahan kasi baka mabutas ko eh. Oh my God, what is this? Oh my God. So, it's a camera. Basic camera. O1. BTS. Ayan. So, grabe, ginagastusan to ng pinsan ko. Ayan. Pop Opson. Ito, tumbler. Ayan. Tumbler ng BTS. Try natin buksan. Oh my God. Yan yung tumbler ng BTS. So, meron siyang pouch. Tapos, siyempre, may straw. Paano, ayan. Yung BTS. Dalawa siya kasi dalawa nga sila. So, next. Yeah. Medyo malaki to. Dahan-dahan natin magbukas kasi baka so, dahan-dahan ko siya. Wow! Oh my God! Oh my God. Blanket. Ayan. Mic drop blanket. Wow. Bakit may blanket kayo? Grabe kayo, no? Ayan. Blanket. Grabe ah. So, ginagastusan to. May blanket din ako na ganito. Kala nyo kayo lang ha. Hindi naman ako super fan, pero nagagupon ako sa kanila. So, medyo marami pa to. Okay, urong natin. So, marami pa. Dahan-dahan ko siya nang bubuksan ha. Marami pa tayong iyaan ba? Honestly, second batch na to. Yung una, 2 box. Grabe. Alam mo yung everyday may dumarating sa bahay ko. Wow! Dynamite tape! Dynamite tape? Oh my God. May ano ba to? May radyo pa ba? May radyo pa ba sa Pinas? Ayan. Wow! At diba? Ayan. Dynamite tape. Ay! Natatakot akong bumasira. Dynamite tape. Next. Next. Mukhang marami-rami ko. OMG! Tumbler again. Mukhang magtitinda yung pinsan ko doon. Grabe! 4 pans. All things 4 pans. Baka libre lang ito. Hindi ko alam. Tumbler again. Okay. Medyo mabigat siya ha. Magaan.
Alam mo yung Weber Shop, grabe, kahit sobrang liit, ang laki ng ano nila. Ang laki nila mag-box. Hindi sila kuripot sa box, ha. Grabe, kahit sobrang liit lang nung ano, item. Ang laki ng box. Sobrang careful sila. Ang dami nilang magdalo. Ano kaya? Sabi naman. Masyado silang maingat sa mga BTS product. Kasi sobrang daming bubble wrap. Sa totoo lang. Ayan. Mag. Yan, mag. Hindi siya pwedeng buksan. Hindi naman sa akin to. Tanggalin lang natin. Ayan. Baka, siyempre, yung pinsan ko excited din magbukas yung mga iba. So, ayan. Taga-ano lang ako. Taga-unbox sa box. Pero hindi ako taga-tingin ng item. Siguro ng ano, latest ng BTS. So, meron siya. Yan siya kaati. Oh my God. Indaso. Ano to? What's this? Comment below kung ano to. Coaster set. Ayan. Hindi ko alam kung ano to. Para saan to? RM, Jin. Ayun, may pangalan. Suga, J-Hope, Jimin versus, V pala, versus tuloy. B, Jungkook. Si Jin. And si Papa Jungkook. Sa totoo lang, sobrang sikat ng BTS dito. Pero, syempre, busy rin kasi ako sa work. Kaya hindi ko sila masyado. Nakikita ko lang sila. Pag nasa Korea ka na kasi, syempre, natagal na rin ako dito sa Korea. Pag nasa Korea ka na kasi, minsan naisip mo magkakamukha na. Oh my God! Wow, jacket! Oh, Stadium Jumper 01. Magkano to? Alam ko, it's $100. Maybe. Alam ko may ano to, varsity. Ayan. Pwede ko bang tanggalin to? Be, tanggalin ko. Ayan. Wow! Yan, varsity jacket. And, oh my God. Bangtan. Yan, jacket. So, medyo mahal to, alam ko. $100+ to eh. Alam ko may price dito. Parang gusto ko rin bumili ng ganito. Parang gusto kong bumili nito. Papa-order nga ako sa pinsan ko. So, eto, medyo mabigat. Hindi ko alam kung ano yung nasa loob. Be careful. Don't worry, careful ito. Hindi naman siya matalas. So, same lang siya nung una. It's album. Yes, same lang siya nito. Same lang siya nito. Ayan. Katulad lang siya nitong album. Yung anong tanggalin, okay. Same lang siya nung isa. Ayan, dalawa yung in-order. Grabe. Siguro may mga kasama pa silang umorder. Naligaw pa. Next. Siguro meron silang mga may nagpapasabay. Oh my God! So, it's ARMY! Oh my God. BTS Global Official Fan Club ARMY Membership. Oh my God. There's a card here. Ayan, yung card. Oh, ARMY. Okay, ARMY. Okay, it's official. Okay.
Natatakot. Pwede bang buksan to? Army membership kit. Pwede naman siguro buksan. Landanin ko lang. Makasabihin ako na pa ako sa may-ari. Pinsan ko yung umorder dito. Tignan ko lang yung itsura. Yung skills. Oh my God, gawa pa nila, diba? Ayun. Binalik ko na siya. Okay. Ayan, Army. Official member na siya ng Army. Bakit may mga ganun siya? Ayun. Kailangan siyang ayusin. Diba? So, last three. Last three. Another album. Another album. Hindi ko alam kung anong naman nito. Comment below kung ano to, ha. Okay. Hindi ko alam kung ano yun. Mukhang ito rin. Ganun siya. Bakit parang ang dami? Ano ba yun? Parang ang dami nun. Mga ito rin. Diba? Hindi na ako nagkamali. Ganun din ko. Yan nga siya. Same lang ng isa. And finally, last one. Diba? Ang daming box. Finally, last one. Alam niyo ba, pumunta pa rin yung pinsan ko sa kayong kaibigan. Pinuntahan nila yung BTS. Mukhang ano, membership. Hindi ako nagkamali. It's Army membership. Member na silang dalawa. Okay. Mayroong card. BTS Global, ayan. Fan Club Army membership. Grabe. It's Army, ayan. Hindi ko na siya bubuksan kasi nabuksan ko na yung isa kanina. So, yun. Diyan nagtatapos ang aking vlog. So, yun. Iaano ko na siya. Ibabox ko na siya. Tapos, papadala ko na sa pinsan ko sa Pilipinas. Okay? Thank you for watching! Bye!